guys, Ipitik yan? ito na guys. Ayan na guys. Pero may sa taas na yung ano niya, brown. Tapos black. Oo. Baliktarin mo na, mamaya mahirapan na. Asan yung taas dyan? Yung ano, Black? sa baba yung black. Ay. Oh. Once na binuksan ko na to. Ayan na. Ayun pala. Wala na, nag-isip na. Oo, siguro yun. Guys. Damay. Diyan nga. Maghanap ka ng sapin yan. Yung sapin na ataralis ko o kaya yung malalagay sapin. Dapat haalisin na yun sa lahat ng yan, sa loob. Parang asikip na ng itsura. Kay Jubo man yan. Jesus! Ayoko nang masikip sa kwarto. Parang nasasapupit ako. Oh, nasukit ako. Nag-snow kanina. Napakalamig, grabe. Napalitan na rin na natin yung mga brakes ng ating sasakyan. Kaso hindi ko na-videoan kasi nag-snow bigla kanina. Kaya binilisan ko na lang. Ay, sabi ko, wag na ako mag-video. Sana na lang. Next time, sabi ko kasi baka butin ako ng snow doon. Eh, hindi ako hindi matapos. Kaya, next time na lang ako mag-video ng about sa ganun-ganun. Talagang asawa ko. I-start ko na yung sasakyan. Meron pang pakonti-konting naulan na snow. Napakalamig, Kuya Eddie. Hindi ko alam saan lang kami napapadpan. Pero it's a good thing para ma-test yung mga brake pad na kinabit ko. So okay guys, no, online na ang ating mic, which is, no, ayan, dito natin siguro lagay. Ako dito na lang siguro. Ayan, dito na lang. Papaalis na tayo. Ayan, no. Dapat meron talagang strap dyan na didikit eh, no. Ayan na. Aalis na kami, boy. Ayan, no. So, saan nga kami pupunta? Eh, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Basta trip. Pag napadpad, napadpad. No, ganun lang kasimple yung boy. Tingin, left and right, right to left, back, forward, slide, up, X, square, triangle, boom! Siyempre, gagamit kang utak. Yan, oh. So, hindi ko alam kung nalak ko yun, pero okay na. Ang alam ko, nalak na. No. Boom! Yan na guys. So, andito na kami ngayon sa driving simulator, no? Driving simulator ng aming journey. Snow kanina. At buti hindi ako inabutan na nag-snow kanina, no? So, this... Eh, ang bala ko talaga, i-video ko tong ginawa ko kanina. Eh, kaso, biglang naulan ng snow. Eh, hindi ko na natuloy kasi, ang tawag dito, makaabutin ako ng malakas na snow, eh, no? Kaya, tinigil ko binilisan ko agad. Ano, Para abutin ka na? matapos. Abutin ako ng snow kanina. Kasi, habang kinakaligot, ano yun, be? Tagalog yung kinakaligot, tama ba? Kinukumpuni? Inaayos. Boom! O yan, habang inaayos ko kasi yung kanina guy, biglang naulan ng snow na ay buo-buo na yung snow, sabi ko. Kailangan ko madelayin to, sabi ko gano'n, no? Kasi yun, hindi na ako nagpag-video ang bala ko talaga mag-video kanina, papakita ko sana sa inyo paano ko ginawa yung mga brake ng ko. Well, which is, hindi ako professionally trained, alam ko lang yung function ng mga tornilyo sa baba ng alam ko, medyo dangerous kasi yung paggalaw ng mga components ng mga gulong-gulong, kahit anong sasakyan man ang meron ka or whatever,
napaka-delikado yung galawin yung mga components ng sasakyan. Lalo na pag hindi ka like professionally trained, no? Kaya ang ginawa ko nila based on the manual ng sasakyan, yun yung ginawa ko. Kaya ayun, medyo mabilis ng konti So, napansin ko din pala kanina guys, no? Nung tinanggal ko yung gulong sa may left side ng sasakyan, napansin ko yung stabiling niya. Sabi ko, shit! Kailangan ko na siyang makokan siguro mga next month, pwede ba daw? Meron siyang konting crack, bago siya matuluyang mag-crack literally, kailangan ng palitan. Well, hindi ako mekaniko para magdesisyon, but what I see is not good, no? Hindi ko na rin na video, gusto ko rin kasing i-video at pakita sa inyo kaso bigla talaga naulan ng snow kanina. Kundi lang naulan ng snow kanina, boy, siguro napakita ko sa inyo, o kaya talagang literally ang tawag dito, ma-explain ko siya little by little, no? Sayang, next time pag may magandang panahon, medyo hindi maganda yung panahon ngayon kasi na-snow nga, ganun, 'di ba? Kaya yun. So hindi ko rin alam ngayon saan kami mapapadpad, pero honestly, meron ako isang destination, deliver ko siyang ramen. Kasi yun lang naman yung makakapagpasaya sa kanya, lalo na pag nakamood siya, wala siya Oh, tingnan mo, nagre-react siya tapos wala pa sa seatbelt, oh. Learn to treat your wife. Boom! No? Ay, nalobat ako, be. Hindi ka ba, Dalawa lang naman ang pwede namin gawin ngayon this Saturday. It's either 2nd Street or 2nd Street lang pupunta namin. Boom! So, kailangan ko munang patayin tong camera namin, boy. Medyo lobat ako. Shit! Dito kami ngayon sa Arami na naman. Okay, let's go. Let's go home. my phone? Let's go. Kenka. Here ka. Huwag ka na ano? Ay, lime. Yo! So guys, as you can see, nag-snow na. Asan yung bonnet mo? Pink lang yung bonnet mo? Saan na yun? Ha? De, imakarado ko ikimasu ka? Hey, Doki Doki Hotel, Doki Hotel. Okay. You find Mama ice cream. That's just one bite. Hey, Doki Doki Hotel, Doki Hotel. Hanggang ini, sinasabi pa rin niya yung ice cream? Yes. Guys, let's go. Let's go. Let's go guys. Seatbelt ka lab. Let's go at the doggy. So, yun na guys, no? Pupunta kami ng Donkey ngayong gabi. Hey, Doki Doki Hotel, Doki Hotel. Kung nakikita nyo, sa driveway, nag-i-snow na nga, no? It's so snowy, you know? I want to breathe the snow. Nag-snow na. So guys, no? Dito kami ngayon. Nag-i-snow. Tara na. Dali, go. Mas mo? Saan ka ulit kami, guya? Masaya no guys. The snow is so cold. Look at tita. Leme, oh. Oh, look at to. Ice cream lang tita, baby.
Tapos mamaya niya sabi niya, alam, masakit yung ulo ko. Ayan na. Maligo na ako mamaya. Oo, talaga maliligo ka. Mag-i-snow. Basta. May kampitan-mitang kayo. Mira here. Wait. Okay guys, we're going to eat our With the bag. ice cream strawberry. Mama, I hit ice cream. That's Dito Beo, ganyan mo, oh, may handle sa baba. Asun? Alisin mo yan. Oh. Ito pala. Tita, dami! Nice one. Can I taste your momo? With the strawberry. No, I just pick bite. No! One bite, ah? Okay. Just only one bite. I have one bite only! No, I hit tell Papa. I hit tell Papa. Oh, you tell Papa. Papa, Nino eat all. Look at he's so small. I promise. No, stop sa dake. Okay. No, you taste mine. Ay, isa ni strawberry ko. Oh, small only na. Oh, I promise. No, Mada. Good boy. So guys, papahan mo mag-donkey. Yun na, grabing snow, oh. Kasi naglagay ako ng defroster, ayun, oh. So right now, uwi na kami. Kasi grabe na yung snow, baka abutan pa kami ng hindi kanais-nais na snow dito sa... So maraming salamat guys. Maraming salamat. Anong ginagawa nila? So yun na boy. Uwi na tayo in 3, 2, 1. So guys, no, ito kasalukuyan binabaybay ho namin ang napalakas na snow dito sa amin na. Ang lakas ho ng snow dito. Oh my god. Ayun, no. Oh, yun, no. O, doon ka daw, oh. Doon, oh. Mag-footsteps ka. Dali, ito. Siya. So andito ho kami, no, sa kalagitnaan ng snow. Ito ho, halos hindi na makita. masaya, no, guys? Ang kasalukuyan na weather ngayon talagang napakalakas ng snow dito. Yakan ni Ogoy Okinaoto na do, sabi nyo. So boy, no, ganyan kayong ka-feeling ng snow din yun. So like, share and subscribe for more snow. Uwi na kami kasi sobrang lamig na dito. So bukas ng maaga, dapat maaga ka dito, kung hindi right now pauwi na kami, no, because the snow is not snowing. Grabe ba, pero kahit pa paano okay lang din. Ohayo gozaimasu. Ito na nga, ano? Coco. Ganda talaga pagkapi pa lang. So guys, kasalukuyan ho, andito kami ngayon, no? Natahak namin yung snow. So yun, no,
Andito kami ngayon sa aming park. Grabe yung snow. Napakalakas. Ewan ko kung makakauwi sila mama kasi sinundun namin sila kagabi kasi. And then, lumakas yung snow. Napapaisip tuloy ako kung makakauwi sila mama ngayong araw na to. Pero okay lang naman eh. Meron naman winter tire yung sasakyan namin. Yung nakikita nyo naman sa likod namin, ayun yung mga bata naglalaro, no? Siya mo sila naglalaro, kami napapaisip kung makakauwi kaya sila mama ngayong araw. Papaisip ka talaga kung uuwi sila mama ngayong araw. Maraming tendency ngayon na talagang titigil yung mga train. Ang choice namin is hatid namin sila ng nakasakyan, lalong lumalakas yung snow. Kung tataka kayo at mayroong basa-basa dyan, lumilipad kasi yung mga snow. Paglipad ng snow, tatama yan sa lens. Paisip ho kayo no? Kung nag-e-enjoy pa ba ho kami dito sa snow o hindi na kami nag-e-enjoy. Tignan mo naman tong kasama ko. Kumakain. Kinakain ng snow. Sheesh! Shit. Oh, yun o, tignan nyo yung mga bata doon, nag-i-snowfall. Sa mukha ang tamaan. Kung kaya pa ba ng snow? Masaya pa ba ang snow? Masaya pa po ba ang snow? Nagbuang. Sige, dyan ako, love. Dyan mo ako. Dadaan ako doon, dyan ah. Ano? Nag-e-enjoy pa po ba kayo sa snow? Kami hindi na. Paisip po tuloy kayo. Kung masaya pa po ba yung snow dito sa aming lugar. Sa mga naninirahan dito, ang snow is malaking disadvantage. Lalo na pag ganitong araw, lahat ng mga halos establishmento mga sakyan. Yan, halos. Masaya ho ang snow. Mga first to second, third, 3 days. Maalat daw yung snow, tinikman niya. Tinikman yung snow. 1, 2, 3. Gusto mo yan? Sige, you have started. Oh. Huh? You start. Aray! Guys, pinagbibigyan ko pa to. One shot, one like. Ako na si Incredible Hulk. Kalamig na. Oras na. Tara dito, bike ka muna. Na. So guys, tapos na kami mag snow fight. Picturean mo ako, love. Tiga ako. Sige na, picturean mo ako sa detay ko. Sige na. Okay. Yeah. So, yun lang. Nag-playtime lang kami dito sa snow. Napakasamoy guys. I-check ko muna yung kuruma ko. Grabe, uy. Kung gano'n ba, lalong lumakas ho ang snow. Kung buhay pa ba o hindi na. Yan. Itong ayoko no. Pag nadikit niya, yabe. Hindi natin mabuksan yung engine kahit pa paano inalis natin ng konting ice.
Grabe ng snow dito guys, oh. Oh. Maraming thank you.